Sarap. Nice. No wonder, ang dami nakapila ngayon. Ang dami ng tao. Medyo tight budget ka. This is for you. 149 pesos, dalawa na. So kaya betay Sir Koy Kenny. Sir Koy, first time mong sali o ali naman? First time. First time. Normal route kaya kasi ni Pauli. Okay. So, panegeng nalabas na ng enemy. Palwal kung bagyang maraming yan eh. So, ganit ko ako. So first time mo kanyan kaya sali. Sabi ka, manyaman Wow. eh. Nino sinabing sabi daw? Yung asawa ko. May asali na yung asawa mo. So ngayon, ipasali pa si Bay ka? Wow. Sir, sana habulin mo hanggang first time yung takman. Nasalo mo kanyan? Tang beef birria. Si Pamene, 149 pesos. Buy one, take one. Sulit na eh. Pwede na rin. Sulit na. Ay ka ba, boss? Hello, sir. Sakto na dito tayo sa Diamond Subdivision. Nakita natin itong Street Birria. Yes. So, nakita ko meron silang buy one take one doon. Subukan na rin natin. Magkano ba yung buy one, take one, bro? Ito yung buy one take one nila. So, yung beef birria nila is 149 pesos. Chicken birria naman, 149 din. Pareho lang. Buy one take one. Meron din silang mga beef birria rice. So, for only 89 pesos, makakain ka na ng beef birria rice. Kung gusto mo naman ng sharing, mas marami, 149. Ginagawa na. So ito, since street birria to, subukan na rin natin kumain sa gilid-gilid. Sa gilid-gilid. Para matikman na rin natin. Dito. Good spot. Good spot, medyo may ilaw, at the same time, may space. Harap po siya ng AFC, Angeles yes. Fried Chicken. Sa Toto Bits, meron sila. Ooh, Sa okay. may AUF, malapit sa may Andox. Okay. And syempre, itong nasa may Diamond Street. So right now guys, tatlo pa lang. Yes, tatlo pa lang sila. Pero, Expanding ba yan? malay natin, dumami pa sila. Sana meron na sa San Fernando. Yes. $149 pesos. Buy one take one na. Yan. So that is chicken birria and beef birria. Alright, tignan natin. Sarap. Nice. Grabe. No wonder, ang dami nakapila ngayon. Dami ng tao. Birria is Mexican food. Yes. If you're gonna taste yung authentic birria talaga, is super spicy, sobrang aroma niya. But this one, I think, ang sarap ng lasa niya, na parang nagko-complement na rin ng na Filipino. Yes, Para actually, siyang gano'n. Para... Meron na rin siyang sweetness eh. Correct. Sarap ng sauce. Sarap ng sauce. 149 pesos, dalawa na. Nice. Grabe, maubos ko to. Ako rin. Salad birria. Yeah. Okay, so it comes with, again, either beef or chicken po yung meat ninyo. Chicken yan. For yung size niya is solo. Ito naman, kung gusto niyo medyo may rice, beef birria rice. Ganito siya kalaki. Yung rice nito, I think, parang 3 cups. Yes. Parang 3 cups siya. I think, no, isa sa mga nag-stand out sa lasa niya is yung sauce. Actually, yun din sasabihin ko. Napakasarap ng sauce niya. Basically, dito dalawa lang naman yung choices mo. It's either beef or chicken birria. And then, So size naman, solo at sharing. solo and sharing. And for the price naman, dalawa lang sila. 149 pesos. And 89 pesos for the solo. Si vas a zapatear, hazlo con mucho esmero. Si vas a zapatear, hazlo con mucho esmero. Llegaron las Solid Babsi, solid busog. And bago mag-end yung vlog natin, shoutout na rin natin yung mga Ibang stores dito ibang stores dito. So, kanto ng Diamond Subdivision. Dami pa lang mga pwedeng kainan dito. yes.
So may sisig daily, cafe classico, hotdog sandwich, Mike's special siomai, And syempre, and syempre Street Birria. Street Birria. So ayun guys, as of now, Diamond Subdivision, AUF, Toto Beats, and soon meron po tayong Marquee Mall. Yan, Yan. So doon. open sila from 12 noon to 9 p.m. Pero minsan maaga sila nagsasara din since minsan nga nasa sold out So na. siguro 6 p.m. Punta na po kayo there. Ayun guys, so if you like the food you saw in this video, please give it a thumbs up, share it with your friends. We hope to see you on the next video. So that's it. Thank you for watching. We're in Pampanga. Until our next discovery, peace out. Bye. Thank you, Birria. Ooh, that's it.